welcome back again mga kalapatids, no? So pagkagising ko po mga kalapatids, kanina lang, so napansin ko pong wala po yung apat na naman mga kalapatids, no? Isa yung naiwan mga kalapatids, so di ko po alam kung ninako na naman ulit, no? So nagpakawala agad ako, baka sakaling nakawala or ninakaw naman talaga mga kalapatids, no? Pinakawala ko po sila para mas baka nasa labas lang yung mga kalapati yun, maano nila agad. So kanina pa po yung mga yan, wala po yung apat mga kalapatids, no? Bukas kasi yung dyan palagi, oh, daling akyatin mga kalapatids, no? So ninakaw na naman yung apat natin mga kalapatids. Wala pa tayong ano dito. So kailangan na natin magpalit nito. Kailangan may kandado na mga kalapatids, no? Dahil naubos to. Wala pong tinira, oh. Iisa lang tinira nila mga kalapatids, no? Tingnan nyo mabuti mga kalapatids, no? Iisa lang po yung tinira nila. Ito mag-isa niya na mga kalapatids. Tingnan po natin yung daanan dito, no? So pansin ko po yata talaga dito po, umaakit po yata sila dito mga kalapatids, no? So tinitingnan ko din po dito na naman ay mga kalapatids, wala naman. So nilagyan ko po ng ganito para di pumunta yung mga breeders dito mga kalapatids. Tumuka ng mga pagkain ng mga ano natin. So nilako na naman mga kalapatids yung ating kalapate. So di ko na alam ang gagawin ko dito. So gagawin na lang siguro natin is ilipat ko na lang po tong lalagyan na to, or lalagyan ko po ng bagong takip kasi ito lang po is sako mga kalapatids. So gagawin ko na po yata ng sarado yan, no? Para hindi na pasukin kasi pinapasok na lang palagi mga kalapatids, eh. So yan po yung mga breeders natin mga kalapatids. Isa na lang po yung naiwan sa ating Yambird 2020, no? So unang Yambird natin po yan, kaso ninanakaw po mga kalapatids, no? So ano pong dapat gawin, no mga kalapatids, no? So comment down below kung anong magandang gawin po mga kalapatids para mahuli po yung ating yung nagnanakaw mga kalapatids, no? Mga kalapatids, isa na lang naiwan. So nakakalungkot man yung nangyari dahil ninakaw na naman po yung ating young bird. So isa na tira, no mga kalapatids, isa po natira. Ito na dapat gawin, no? So tapos na rin po ako nagpakain mga kalapatids, no? Hindi naman po ako nagpakawala, kaso yun nga, ninakaw na naman ating ano. Sino kaya magdanakaw na nandito mga kalapatids, no? Dito, no? Tatakpan na rin natin yan mga kalapatids. Excuse me po mga kalapatids, ano? So hiniwalay ko na rin po si yung kak po natin dito sa ating mga new young birds, no? So inalis ko na po siya kasi tinutuka-tuka niya po yung mga bago, eh. May nakay, yun mga kalapatids, no? So mahangin dito mga kalapatids, no? Kapaligiran, no? Mahangin umaga mga kalapatids, you know?
So, comment down below mga kapatid kung ano dapat talaga gawin dito. So, hanggang dito na lang po yung ating update ngayon kasi ninakaw na naman po ating yung birds mga kapatid, no? Dahil may pasok din ako kasi defense po namin ngayon. So, hanggang dito na lang po ang ating video mga kapatid, no? So, please like, comment, and subscribe mga kapatids. Click mo na rin yung ring button para updated ka sa ating videos palagi, no? So, road to 1K subscriber na tayo mga kapatids, no? Kunting tis na lang. So, share nyo palagi ang ating video mga kapatids, no? So, hanggang dito na lang. Subscribe.